What's up mga kablawiks, kung bago ka lang na salanta sa aking channel, please subscribe pindutin mo yung bell icon para ma-notify ka kung meron akong bagong upload na video. Ito mga kablawiks, iba na naman pinadayag ng Panginoon sa aming buhay. Kailangan talaga yung Panginoon, kasi yung ating Panginoon ang may-ari sa lahat na bagay. Siya ang tagagawa ng mundo, kalangitan, buwan, araw at saka bituin. Kaya yun namatayan kami ng biik. 3 yung binili namin sa Sikatuna last Huwebes. Sumad ugma, namatay. So usanan na siya kasi mana ugma mga kablawiks, namatay man siya. Pero okay lang, at least wala sa tao, nasa hayop. Yatag ang balatuan sa Ginoo. Kailangan yung ating Panginoon. Yung asawa ko mga kablawik, sobrang lungkot kasi yung nawalan siya ng alagang baboy. Pero lahat na bagay na mangyari sa ating buhay mga kablawiks, may kapalit yan. Huwag lang tayo mawala ng pag-asa. Pasalamatan pa rin natin yung Panginoon. Kasi ito namatay ng maliit, pero baka may ibigay siya na malaki. Ibigay siya na malaki sa amin. Sa bawat isa sa atin, may mensahe talaga yung ating Panginoon. Huwag lang tayo mawala ng pag-asa. May purpose ang lahat ng bagay na bakit nangyari ang isang bagay ganito, na mamatayan kami ng pasalamatan pa rin natin yung Panginoon. Wala namang gumagamot na buhay sa mundo. Tayo ay lumisan din. Lumalabay ramang guta din sa kalibutan mga kablawiks. Dapat i-enjoy natin yung buhay. Ganito, makontento ta sa mga gagmayng butang gihatag sa Ginoo nato. Dili ta bisig daghan natang nadawat, pero mag-expect pagyapon ta nga mangandoy pagyapon ta. Dapat pagkontento tayo. Makontento ta sa mga bagay na ihatag sa Ginoo. Yung nanamrag sibuyas, enjoy naman kung anak dagan-dagan siya mga kablawiks. Simpleng kasiyahan. Paano naman ang pabungga-bungga ka dyan, kumustahin mo naman yung health mo. Yung kumusta yung daghan tuod tang kwarta, pero layo ta sa atong mahal sa kinabuhi. Wat na ato ma-enjoy, wala makauban nato ang duol sa atong kinabuhi. Wala na to ma-enjoy. Kawang ragyapon si tagpangandoy yung mga dinagkong butang, pero di man na madala sa eternal life. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Receive greater anointing. Amen. Greater anointing. Greater ounce of atmosphere. Amen. Kaalam. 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 Amen. Masay pangayon naman sa Ginoo. Alam. Dantwak. Unsa pa? Blue. Ang sky blue. Ang green. Ang auto. Ang mountain.
Sige, ina. Salamat Ginoo, gikuha nimo among baboy na. Ina, salamat Ginoo, gikuha nimo among baboy. Eh, salamat Ginoo na. Salamat Ginoo. Kabalo ko Ginoo nga naa kay iilis ani Ginoo. Salamat Ginoo. Na kay iilis ani Ginoo. Dako gikuha nimo gamay pero ilisan man nimo dako Ginoo. Amen. Amen dong. Amen. Dito ni pa, oh. Ako anak tao wala siya gatas na. Wala na gatas akong anak. Halalo uyas akong anak. Uy. Pangayos Ginoo dong. Pangayos Ginoo gatas. Milo. Gatas. Dong. Here, pangayos Ginoo dong. Sila sa pod. Sinilas pod. Iya, di ra kami inom kape ra imong imnon. Ha? Gatas pod. Gatas, Milo, Ang sila pod bag. Oh. sinilas bag-o. Oh. Unsa pa? Kiyong. Unsa pa? Ang dantak auto. Oh,